inviting you all dito sa Elvistra. Grabe, ang dami mga food dito. Ayan, mga buffet. So, titikman na natin mamaya. Let's go! Yun. Kasi ba yung kabalayan niya ako yung Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. For today's vlog guys, naimbitahan tayo ulit ng Elvistra Hotel yan para tikman itong buffet nila. So nag-offer sila ng buffet every weekends, Friday, Saturday, and Sunday. Start ng buffet nila guys ng 7 PM. Check na natin kung ano ba yung mga in-offer nila dito sa may buffet nila. So yung kabala na i-check na natin itong foods or yung buffet na ino-offer ni Elvistra Hotel. So Western buffet, ito nga ino-offer nila. So meron tayong ano dito, assorted breads with butter and jam. And sa kanilang soup, meron tayong cream of corn soup. Siyempre yung steam rice, di mawawala dyan. Yung pinaka-pasta nila, meron silang pasta aglio olio. So herb roasted vegetables, chicken, rolled with white sauce, tapos yung herb roasted beef loin nila, ayan siya. And ito, dito ako natakam guys sa roasted pork belly nila. And sa kanilang desserts, meron tayong fresh fruit and panna cotta. Kung mahilig naman kayo sa salad and pang appetizers guys, meron silang garden salad dito. Yan yung kanilang assorted canapé garden salad with 3 kinds of dressing. So hey guys, nandito tayo sa pinakataas ng Elvistra Hotel. Yan, sa pinaka-area nilang to, pwede nyong arkilain para sa mga special occasions nyo. PM lang kayo sa kanilang Facebook page. And yung mga foods nila dito guys, talagang napaka-solid, napakasarap. At tikman na natin yung first time nating nag-staycation dito. And guys, doon kagandahan kapag pumunta kayo dito sa Elvistra Hotel or tikman yung buffet nila dito sa Asupron restaurant nila. Meron silang live performances and meron din naman silang DJ dito every weekend. And guys, doon kung gusto nyo na mag-chill, andito naman yung pinaka-Travis Bar. And guys, doon kung gusto nyo palang pumunta dito sa Elvistra Hotel at gusto nyo matikman yung pinaka-western buffet nila, pinaka-location niya malapit lang dito sa SM City Clark. So ayan na siya guys, papakita ko. So ito na yung pinaka-SM City Clark, yung main gate, yan terminal. Punta lang kayo dyan and pwede na rin kayo maglakad papunta dito. So diretso lang kayo dito sa Malabayñas, Angeles City, Pampanga. So hey guys, tara samahan nyo ako, tikman na natin yung nasa buffet nila. Excited ko nang matikman ulit yung foods nila dito sa may Supron restaurant nila. The last time na pumunta tayo dito, talaga nag-enjoy tayo sa mga foods nila. For sure, masarap yung in-offer nila sa kanilang pinaka-buffet.
bar dito sa El Bistro Hotel, Angeles City, Pampanga guys. So nabusog na naman tayo sa kanilang pinaka-buffet. Yan, kung nag-i-crave kayo ng mga western cuisines, punta na kayo dito sa may El Bistro Hotel. Yan, mag-staycation na rin kayo dito guys. So kapag nag-staycation na kayo dito, i-avail nyo na rin yung kanilang pinaka-buffet. And pwede rin kayong mag-chill dito sa Travis Skyline Bar nila. Nag-enjoy na naman tayo dito sa vlog natin dito sa El Bistro. And every weekends din, meron din silang live performances. And guys, meron din silang DJ ng 9 PM. Yung pinaka-buffet nila, nag-start siya ng 7 PM hanggang 10 PM. So ano lang siya, every weekends, Friday, Saturday, and Sunday. Kita-kits dito. Yan, babalik ulit tayo dito sa El Bistro Hotel. Yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag nyo kalimutan i-share ang video to para malaman ng ibang kababayan natin dyan na nag-offer na ng buffet itong El Bistro Hotel dito sa Angeles City, Pampanga. Yun guys, until our next vlog, peace out!